Hi guys! So for today, yung gagawin natin is yung trending na TikTok video. Yung song na Ikaw Lang by Nobita ba yun? Ayan siya. So as you can see, sa first clip ko dyan, hindi pa siya edited. Pero kailangan mong mag-film na hindi siya, ayan, yung simple lang. Then, i-save ko lang siya ng live photo. So, yung reason kung bakit sinave ko siya as live photo, kasi ayoko nang magkaroon agad siya ng watermark ng TikTok. So, kung makapansin nyo dyan, ayan, live photo. Then, i-convert lang natin siya as a video. So, sabihin natin save as video dyan. Tapos, ayan na yung video natin. And as you can see, meron pa rin siyang maliit na watermark ng TikTok dun sa pinakailalim. At para mawala yan guys, yung gagawin ko is ikakrap ko lang yung video. As in, kakrap lang siya sa baba at saka sa taas para hindi rin kita yung pader dun sa pinagklipan ng aking backdrop. Next is, i-open lang natin yung ating CapCut and ito siya yung mag-edit. So, pipili natin yung video na nakrap natin. Then, as you can see, wala yung music guys, kaya kailangan natin ng guidelines. So, pinili ko lang yung video ko na na-save na merong music. Then, in-extract ko lang siya para mas alam ko kung saan ko ilalagay yung mga pop-up images ko dyan. As in, ayan, parang kung paano mo lang siya gustong or kung saang part mo lang siya gusto na poses mo para sa pop-up image mo nga. So, ayan, kinakalibrate ko lang siya the whole time kung ano yung mga gusto kong poses dyan. So, kayo nang bahala kung ano yung mga gusto nyong poses, guys, okay? Then, i-freeze ko lang yung part na gusto kong poses sa dyan. Das, i-adjust ko siya ng 1.8 seconds. Ayan, parang ito na rin kasi magiging guide natin para sa mga poses. So, ayan, screenshot ko lang. Tapos, i-crop ko lang yung image. As in, ayan, yung kung saan sakto lang yung image, guys. Yun lang yung i-crop natin. Ayan, tinuloy ko lang siya kung paano yung mga ibang poses na gusto ko. As in, freeze mo siya. Then, lagay mo ng 1.8 seconds. Then, screenshot para may photo ng pop-up. So, ganun lang ginawa ko. Ito naman, punta tayo sa BeautyPlus. Tapos, dito natin i-enhance muna yung image. Pero yung main purpose lang naman na kaya ako pumupunta sa BeautyPlus is parang auto-refine ko siya. Pero yung pinaka best talaga kaya nagpupunta ako sa BeautyPlus is yung kanyang nose feature. As in, parang ninanarrow ko lang yung nose ko kasi feeling ko medyo masyado malaki yung nose ko. Then, kino-contour ko lang. Parang mas dinadagdagan ko yung contour para mas define yung aking nose. I mean, yung aking face. And yung next is, pupunta tayo sa Remini na app. Then, dito, natin i-enhance yung image kasi medyo blurry siya and hindi maganda yung pagkakakuha dahil nga na-screenshot and everything. And, as mapapansin nyo dyan, mayroong mga pop-up ads na lumalabas. So, this app is an online app. So, hindi ka makakapag-edit kapag wala kang wifi or data. So, hintayin mo lang matapos yung ad. Then, ayan. Ito na yung before and after ng image. So, mapapansin nyo, mas clearer, mas sharper yung mga edges. And, I mean, hindi naman sharper. Smooth siya. Tapos, ayan. Pag sinave mo siya, meron akong ads. Pero, deadmahin nyo na guys. Ganun talaga. So, ginawa ko lang yan sa lahat ng photos na in-screenshot ko. So, ayan lang muna. Yan lang yung sa pag-edit natin ng Remini. Sa last step, ayan, balik lang tayo sa CapCut. Then, dito natin ulit ilalapat as in yung mga image na nilagay natin. So, yung gagawin mo is, pipindutin mo yung overlay. Ayan, add overlay. Tapos, photos. Tapos, dyan mo pipiliin yung mga poses. Ayan. Tapos, i-enlarge mo lang siya. Ayan. Tapos, kapag fit na, then, i-adjust mo ng 1.8. Sakto mo lang dun sa mga guide na ginawa mo kanina para at least hindi ka mahirapan. So, ayan. Yan yung itsura niya, guys. Diba? Tapos, next is, yung next photo, ilalagay lang natin. Overlay, yung photos. Ayan.
Then, enlarge lang natin siya. So, ayan. Then, adjust yung mga guidelines natin. Tapos, continue. Then, yan. Then, overlay ulit. Tapos, yung last image. Ayan. Enlarge lang. Diba? Madali lang naman. Basta, importante lang is yung may guideline ka talaga para hindi ka na mahirapan sa pag-edit. So, ayan lang. Yan lang guys. I just want to give credit kay Kaisa Hagon. Sa kanya ko galing yung idea na slow zoom yung version. Kasi yung iba parang mga filter, face filter, pero sa kanya slow-mo effect. Then, pwede mo na siyang i-upload sa TikTok. Pero make sure guys na gamitin mo yung mismong music sa TikTok para mabigyan naman ng credit yung creator ng music nga guys. So, ayan. So, don't forget to follow me on my TikTok account at ohmyghed. And subscribe to my channel kung di ka pa rin nakasubscribe. At click mo yung bell button kung malaking tulong tong ating tutorial. And hopefully, makagawa pa tayo ng mga trending TikTok videos tutorial dito sa ating YouTube channel. So, I'll see you again next time. Bye guys! God bless!